magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Narito na ang mga nagpapagang balita. Limited face-to-face class sa ilang paaralan sa Benguet. Nag-umpisa na. Forest fire sa Itogon, Benguet. Patuloy pa ring inaapula. Nasusunog na kotse. Pinagtulungang apulahin ng mga magkakapit-bahay. Bilang ng mga nawawala sa Baguio City at Benguet, dumarami. Bentahan ng malalaswang larawan at video talamak sa isang social media platform. At mga patapong damit, pinagkakakitaan. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Zone Headlines. Taimbang Gamalem, Amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Balik sa classroom ang ilang mag-aaral sa elementarya at sekundarya sa lalawigan ng Benguet. Magbabalita, Charles Limon. Sinimulan na noong Lunes ang limited face-to-face class ng ilang paaralan sa buong probinsya ng Benguet. Maganda naman ang simula ng ating pagbabalik sa eskwela. May mga eskwelahan na nagsimula last week, mga limang eskwelahan. Pero ngayon, at Daiti 108, as of the latest data, we have 108 schools that open with a total of 9,398 na mga learners na pumasok mula nung Monday. Karamihan sa mga ito ay sa mga bayan ng Benguet na mababa o halos wala ng kaso ng COVID-19. Bago pumasok ang mga bata, dapat ay mayroon itong parents' consent. Sa pagpasok ng mga bata at mga guro, chinecheck bawat isa sa triage area ng paaralan kung saan ang mga makikitaan ng sintomas ay ilalagay sa isolation facility. It has implemented the use of the school safety assessment test or tool. Kaya kung hindi pumasa yung mga eskwelahan doon, hindi pa sila pwedeng magbukas. Kung based on validation, kapag may mga dapat pang ihanda, hindi namin ipapayagan ng mga eskwelahan na magbukas. Pero lahat naman, by batch ang pagpasok ng mga bata at tiniyak ang social distancing sa loob ng classroom. Kung hindi naman pinayagan ng magulang, pwede pa rin ang online o blended learning. Sa ngayon, pumalo na sa higit 90% ang vaccination ng mga guro habang ongoing pa ang rollout ng bakuna sa 5 to 11 years old. Sa Baguio City naman, inihahanda na ang 7 paaralan sa limited face-to-face. So, as of the moment, yung mga public schools district supervisors natin at saka mga yung composite team members ng limited face-to-face ng division office, patuloy pa rin pupunta sa mga schools, nagbibisit, nagbabalidate. Para hindi lang yung 7 ang i-recommend natin, magdadagdag pa tayo. Aabot sa 7 paaralan ang nakasalang para sa counter-validation ng DepEd Cordillera para malaman kung ang mga ito ay sumunod sa safety assessment. Kabilang dito ang Santo Tomas Elementary School, Santo Tomas National High School,
Spring Hills Elementary School, Gibraltar Elementary School, Alfonso Taboro Elementary School, Happy Hollow Elementary at National High School at Milan National High School. Hindi pa makumpirma kung kailan magsisimula ang limited face-to-face class sa mga nasabing paaralan. Pero target nilang buksan ito bago magtapos ang school year 2021 hanggang sa 2022. Nagsimula na rin ang limited face-to-face class sa Abra, Mountain Province, Ifugao, Apayao at Kalinga. Tiniyak naman ng DepEd na dumaan sa orientation ang mga magulang at mga estudyante bago pa simulan ang pasukan. Bagong nag-umpisa yun, no? Hindi lang mga learners ang i-orient, hindi lang mga guro, especially the parents. So actually last week, no, doon sa rounds namin, sinabi ko na sa SDS na kasama namin, yung mga teachers, dahil ready na kayo, pwede na kayong tumawag ng mga parents para parang dry run at the same time orientation. Aabot sa 128 na mga paaralan sa Benguet ang nagbukas at inaasahan pa itong madadagdagan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Aprobado na sa Konseho ng Baguio ang community-based tutorial program para matulungan ang mga kabataan sa gitna ng online learning. Magbabalita, Jade Abelador. Para matulungan ng mga kabataan sa gitna ng online learning, isang ordinansa ang isinulat ni Sangguniang Kabataan Federation President Levi Lloyd Orcales. Layo nitong maibsan ang pasan ng mga mag-aaral, gaya na lamang ng kawalan ng interaksyon at kakulangan sa kagamitan. Sa bisa kasi ng ordinansa, magkakaroon ng masinsinang community-based tutorial program. Bawat barangay ay magkakaroon ng partikular na lugar kung saan isasagawa ang programa. We will be identifying areas in the barangay, existing barangay or existing youth centers kung saan we can do our peer tutorials sa ating mga barangays. And hindi tayo lamang exclusive sa face-to-face. Meron din tayong option for digital o yung engagement. Bukas ang programa para sa mga nagnanais makakuha ng karanasan sa pagtuturo. Kailangan lang nilang sumailalim sa training at orientation. Maaari ring mapakinabangan ng mga out-of-school youth ang programa. Sa ating mga out-of-school youth, kung gusto nila, no, dahil sa hirap ng buhay, hindi makapag-enroll, they prioritize mo nila ang paghanap buhay. Kung gusto nilang matuto, meron tayong mga tutors na pwedeng magturo sa kanila ng kaalaman na kailangan nila. So this is very important, lalo na sa panahon ngayon, and lalo na ngayon, tinatawag ang Baguio na Education Center of the North. So wala dapat time limit ang pag-aaral at pati ang learning process. Inaasahang opisyal na magsisimula ang programa sa katapusan ng Abril. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Samantala, family planning ang nakikitang isang susi sa pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Magbabalita, Randy Guzman. Naniniwala ang Population Commission na ang family planning at family empowerment ay susi sa pagbangon ng ekonomiya. Pabagalin ang growth ng population. At pag mapabagal natin, slow down the population growth, the economy will have more room, no, to achieve progress, have, of course, greater investment, so that eventually the needs of the population could be adequately and sufficiently provided for by, of course, our economic, no, we say, indicators. Kapag bumababa yung bilang ng ating pinapanganak, mas konti po yung kailangan nating alagaan. Yun yung una nangyayari. Mas konting anak ang kailangan alagaan. Yung ating working age population or supposedly yung mga magulang natin, mas marami sila sa kailangang alagaan. And that in itself would result in direct opportunities para sa savings and investment. So kung yung ating couples, yung ating individuals, women and men na nagtatrabaho would have no children, less children while they're younger, yung kanilang opportunity na mag-save up ng pera at mag-invest sa maraming bagay would actually help yung ating economy. Puspusan na ang information campaign ng POPCOM kaugnay sa programang ito.
let's not only start with the couples, but habang bata pa sila, to instill the values of, planned families, responsible parenthood. May dalawa tayong outcomes na kailangang pagtuunan ng pansin. Pabilisin natin yung demographic transition across all regions. So, nag-shift na din kami, dapat lahat ng regions. At sa region, dapat lahat ng probinsya. Na nakikita natin to na shift sa age group, no, na dumadami nga yung working age group. At saka, nami-meet yung mga gusto nating fertility rates. Nalilesen, of course, yung mortality rate. Pero nare-reduce din natin ang fertility. Sa datos ng Popcom Cordillera noong 2020, 1,797,660 na ang kabuang populasyon sa rehiyon. Mas mataas ito ng 75,654 kumpara sa datos noong 2015 na 1.72 milyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, patuloy ang pagresponde ng mga otoridad sa nangyayaring forest fire sa Itogon, Benguet. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa kuha ni Dani, kita ang paglamon ng apoy sa kabundukan ng Dalupirip, Itogon, Benguet. Sa bundok po kasi yun. Balim February 18 ng Friday nagsimula, yung nakita namin. February 18, galing sa kabilang part ng bundok. Parang boundary na yun ng Tinongdan sa Dalupirip. Ngayon, umakyat siya doon sa tuktok. Lumaba rin doon sa amin. Mabuti na lang daw at malayo ang sunog sa mga bahay. Naapula na ang sunog sa ilang parte ng bundok. Pero patuloy pa rin ang paggapang ng sunog sa ibang bahagi ng bayan. Pero doon sa bandang baba, sa may Kabaritan area, Kabaritan Dalupirip, may ongoing pa rin sa kanila. Hindi pa matiyak ng Bureau of Fire Protection Itogon ang lawak at sanhi ng sunog. Nagtutulungan ngayon ang Itogon PNP, Barangay at Bureau of Fire Protection sa pagpatay sa sunog. Hindi maabot ng mga otoridad ang lugar na nasusunog, kaya binilisan nila ang paggawa ng fire break. Karaniwan ang forest fire sa mga kabundukan ng Cordillera sa pagsapit ng buwan ng Pebrero hanggang Mayo dahil na rin sa kaunti hanggang sa katamtamang ulan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dobleng pag-iingat ang payo ng mga otoridad dahil na rin sa tumataas na bilang ng mga nawawalang residente sa Baguio City at lalawigan ng Benguet. Magbabalita, Ren de Guzman. Ikalabing-isa ng Pebrero nang i-report sa Camdas Police Station ng Baguio City Police Office ang pagkawala ni John Lloyd Macliing, 16 na taong binata. Basta umalis kasi siya pagkatapos niya yung pinagalitan. Makalipas ang 2 linggo, nahanap nila ito. Nag-stay po siya sa may bilyaran ko yata. Yun pa lang naman yung ino-open niya sa amin. Kasi doon namin siya nakita. Doon may nagsabi kasi sa amin na nakakita kanya doon. Of course, masaya. Siyempre, naging at peace. Kasi walang nangyaring masama. Pero si Rosie Datig hindi pa rin matahimik. February 13 pa kasi nawawala ang kanyang anak na si Angelica, 15 taong gulang at residente ng poblasyon Buyagan, Benguet. Tapos sabi niya, Mama, may puntahan ako doon sa yung parang kapitbahay namin sa baba lang. Samahan daw niya sa Kiinfed na magbili ng kamote na order. Ayun, pinayagan namin kasi maganda naman ang paalam niya. Hindi naman siya umuwi hanggang ngayon. Ayon sa kapitbahay, hindi naman daw nagagawi sa kanilang bahay si Angelica. Gusto lang namin sana may makahanap nga maipauwi isuna. May iba pang nawawalang kabataan sa Baguio at Benguet. Sa kwan ng investigation namin is, wala pa naman, parang non-crime ba? Wala naman tayong reported na nakidnap sila o na-abduct sila kasi itong mga nawawala, mga kabataan na babae,
Kaya nga, sabi ko, parang voluntarily na naglayas ang mga ito. So, ang ginagawa namin dito talaga is bina-background check namin kung ano ba talagang problema sa within the family. Siyempre, nakakatakot din kung gano'n ang mangyayari. Paalala ng Women and Children Protection Desk sa mga magulang, ating mga parents, kailangan alam natin yung whereabouts ng ating mga anak. Kailangan, siyempre, yung mga animals nga paggabi, di ba? Kinukuha natin para isilong sa mga bahay-bahay nila. Ganyan din sana din yung ating mga anak paggabi na dapat aware tayo kung saan sila, sino yung mga kasama nila, at dapat hinahanap din nila. bagamat humahaba ang listahan ng mga nawawalang residente ng Baguio at Benguet base sa mga larawang na ilalabas sa Facebook, di pa matiyak ng mga pulis kung ilan ang kabuang bilang dahil hindi lahat ay naire-report sa kanilang tanggapan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bentahan ng malalaswang larawan at video talamak sa isang social media platform. Yan at iba pang balita. Abangan! Hello, good morning. TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders. We turn houses into homes. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. So masakit ang ulo sa Paulinimen yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO. Talamak ngayon ang bentahan ng malalaswang larawan at video sa isang social media platform. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Madali na para sa mga sex trader ang kumita ng pera. Dahil sa isang social media platform, bawat malaswang larawan at video may katumbas na presyo. May mga natanggap tayong mga information na mayroon ngang parang nangyayaring cybersex or yung online trading. Yung pag makikita mo sa social media, hindi siya naka-private pero sila lang yung nakaka-access ng group. Yung sino lang yung nakakaalam na may something na ganun, i-click lang nila yung link or yung term na yon and then ma-access na nila and then para siyang online na bentahan ng mga nude photos or videos. Base sa investigasyon, may middleman na siyang nag-aayos sa mga subscription at tumatanggap ng mga bayad ng customer via GCash at iba pang online money transfer application. May mangilan-ngilan ding tumatanggap ng bookings. Pag sa middleman po, o tinatawag natin yung mga bugaw, kung ibinubugaw nila yung mga minors, so pwede po silang makaharap ng kasong trafficking in person. Sa parents who is aware na yung anak nilang minor is ibinebenta, ibinubugaw, sakali po silang makakasuhan,
under yung Trafficking in Persons Act or yung Republic Act 9208. May kakaharapin ding kaso ang mga kababaihang nasa wastong edad na. Depende po yun sa circumstances. Halimbawa, yung isang tao, willing silang magbenta ng kanilang mga nude photos or may mga kaso po na nakabili lang po o nakalahad po sa revised penal code. Just like yung parang indecent exposure, something like that. Pinag-aaralan pa ng mga otoridad ang mga hakbang na dapat gawin para matigil ang ganitong mga kalakaran. Hiling nila, i-report sa kanilang tanggapan ang mga impormasyong makatutulong sa pagsugpo sa talamak na bentahan ng laman sa online. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa pool naman, sa CCTV camera ang pagtutulungan ng mga magkakapit-bahay para respondihan ang nasusunog na kotse. Magbabalita, Jade Abelador. Pasado 1:00 ng hapon kahapon, makikita sa CCTV footage na ito na biglang tumigil ang isang sasakyan sa gitna ng kalsada sa poblasyon Kabayan Benguet. Sa unang tingin, parang tumigil lang ang kotse para sa mga tumatawid. Di nagtagal, biglang nagliyab ang harapang bahagi. Dito na lumabas ang may-ari na kinilalang si Hermine Macapio, residente ng Balili, Bugyas, Benguet. Wala pang 1 minuto, makikita na ang isang residente sa lugar na may dalang timba ng tubig. Na yon, nasa second floor ako ng bahay, tapos sumigaw yung store keeper ko, yung kasama ko sa store, ng sumisigaw siya na pinatawag ako, tapos tawagan ko daw yung fire, tapos nagulat ako, nervous agad, tapos grabe yung nervous ko. So, ang unang ginawa ko, yung main switch muna ng bahay ang inuna ko. Tapos, nung bumaba ako, may mga usok na sa baba. Kalaunan ay dumami na ang mga nagsilabasang magkakapit-bahay para tumulong sa pagresponde. Parang normal na sa amin yung pag may nakikita kang kailangan ang tulong, lalo na't sunog yun. Sino man siya, kilala mo man o hindi, parang meron sa atin yung initiative na tulungan agad. Parang naging normal na sa amin yung bayanihan system dito sa amin. Di nagtagal ay dumating na rin ang mga kawani ng BFP at Kabayan Municipal Police Station. Nakauwi na sa Bugyas Benguet ang may-ari ng sasakyan. Base sa investigasyon, ang pagkasunog ng kotse ay posibleng dahil sa pagkakaroon ng leak sa daluyan ng gasolina at sa malfunction sa electrical wirings ng sasakyan. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Doon naman tayo sa civil service employees who are now engaged in the so-called partisan politics. What are civil service employees? Ito yung mga empleyado na nagtatrabaho sa ating gobyerno, whether regular, casual, job order, or temporary workers sa ating gobyerno. Ang civil service employee o public servant, like you and I, are considered constitutionally vested to have a right to vote as well as express their views on political issues or even mention the name of his candidate. Pag sila ay nagpulong sa, for example, sa City Hall at nagkikwentuhan kung sino ang kanilang kandidato, according to a Supreme Court decision, Republic of the Philippines versus Michelle Soriano Gallio, hindi ito partisan political activity. Ito lang ay expression of a view that is his or her candidate. Can the government servant wear a color of his or her candidate during office hours? Sabi naman ng civil service, as long as it is a free day, meaning that is the day allowed by the civil service rules na gumamit sila ng civilian clothes
then that will be allowed, but that is discouraged. Hindi naman pinagbabawalan, pero kung pwede, huwag gawin ng ating public servants. Alam naman natin, Monday, Thursday, usually may uniform yung ating government employees. So Friday is civilian day attire, pero they are being discouraged from wearing clothes which show their political color. Importanteng doktrina dito is when you express your opinion as to who you will vote for, then that is not partisan politics. Also, of course, a government employee should not be campaigning for his candidate during office hours, or he is prohibited to speak in rallies, forums, etc. for a candidate of his choice. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, mga patapong damit kinukumpuni para mapagkakitaan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Unti-unting gumagawa ng pangalan ang isang local fashion brand sa Baguio City. Ang dahilan, inaayos nito ang mga patapon na damit para mapaganda at mapagkakitaan. Ang kwento, hatid ni Jade Abelador. Ang sustainable fashion ay ang pagdidisenyo, paggawa at pagbebenta ng mga damit sa paraang hindi nakakasama sa kalikasan. Ito ang advokasya ng isang local fashion brand sa Baguio City. Madami po. Nung first try po namin, sobrang lugi po kami kasi halos patapon po lahat yung mga nakuha naming ukay. So, I came up with this idea na instead na itapon siya, why not i-repair, i-repurpose, i-recycle para mapakinabangan. Mayroon na silang sariling bersyon ng 3Rs. Kung ang orihinal ay reduce, reuse at recycle, para sa restyle, ito ang repair, recycle at repurpose. Ang mga patapon at halos hindi na maibentang mga damit, kinukumpuni nila para gawing tote bags. Sa ganitong paraan, ang dating patapon na damit, magagamit na sa ibang paraan. Yung mga tote bag po namin is, yun po yung mga reject namin.
So ang ginagawa namin dyan, instead na itapon, nire-repair ko po siya and nag-create po ako ng bagong mukha ng mga reject na damit. Instead na itapon, pinapakinabangan po namin, binebenta po namin. Dumadami na rin ang mga negosyanteng kagaya ni JR na yumayakap sa mga ganitong klase ng inisyatibo para sa kalikasan. Aniya, nakabenta na nga sila, nakatulong pa sa kalikasan. Well, it helps us to preserve and protect the environment. And not only that, it also encourages us to be creative, to create our own look, to create our own style. Jada Belador para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.